Ayan. May tuta. Ala, kawawa naman yung ano. Tukoy-tukoy. Pungkol. Pungkol. Ayan. Hiking na muna kami ngayon. Napakalayo pa ang aming lalakarin. Malayong mga damo. Ang mga damo po ay namamatay na sa sobrang init po mga kagtang. At kami din po ay anong oras na? 10:25 na po. Pero po parang sobrang init naman ata to. Yan. Nagkaano siya, nagdadamo. Yan. Pakainit talaga. Yan. Napakaganda naman dito mga kagtang kasi di ba? Wow. Yan. So, yan sapa. Dini ba sa si? Pwede dito, pwede ra. Ayan, may sapa dito mga kaagtang. Labong. Ito yung masarap po, gataan. Ito, ano sila? Ayan Kita niyo po ba yan? Yan. Ayan, yan po yung ginugulay. Yan, mahal po yan mga kagtang. Dalawa dalawa siya. So, ayan. Hello mga kagtang, taro, sama na. Ayan mga kagtang. Aakyat po tayo doon sa malayo. Ayan, maakyat po tayo doon kala mama. So tara, samahan niyo po ako. Tara, let's go. Ay, tingnan ko. Ay, pagkakaroon kong kiling bibig yun. Ayan, hi! Ako ang photographer. Hindi ka makuha niya. Ay, nakapagod. Abot na ni. Oh, pero wag lagi. Huwag naman inintin. Alam po. Abot. Wala na tubig naman mo. So yung mga kagtang, malapit na tayo. Diyan sa taas. Pagod na ako. So ito mga niyog na to, kila papa. Yan, tulupa na to. Sa kanila ito. Buti na lang ata. May mga ganito kasi pag wala, mainit talaga. So tara, malapit na tayo. Dagan mga lubi dito. Hindi no. Dagan siguro na, siguro dito na. Ay, ito na.
Kapagod. Balik mo. Ayan. Dito na tayo. Ito yung bahay ni Mudra. Ayan. Bahay ni Mudra. Anin. Hi. Kujog na di ay sakaw na dong. Lola, asa kadapit lang. Ayan sa dapit. Asa ba kadapit ang pangalan ng lugar na? Lapgap. Ito yung bahay nila. Mama, umahan po, ma. Wow, they have Benya. Ayan. Mawad kog edit ani rong papa. Ayan, si Ali kay maligo. Maligo. Flash. Jadi, So ayan na, ganyan po manghuli ng tilapia dito kasi pag ano, para mahuli na yung mga tilapia. Ayan. May gamay naman na inyong musit, makadapat na inyong lusot na na. Ganyan ho manghuli ng tilapia sa fish pan nila mama. Igaganyan mo lang po, tapos ayan, pag ahon yan may laman na. Ayan. Pero pag ahon yan walang laman. Ayun. Ayun. Ay, tumalon yung tilapia. Ay! Way kuha. Hala, kadaghan. Yan. Anay, lakaw. Lukso. Dik na bro. butang ito, tubig. Dami tubig dun. Pero sa loob. Tubong loob. Dabon. Hala. Hindi na. Napa, napala. Tubong na. Hindi mo dapat ka ng tubig. Sama tubig. Muhatag ka ng tubo. Mudra. So si Mudra po ay magkuha ng tubo. Sinong gusto dyan ng tubo? At sinong nakakain na ng tubo? Ayan. Kuha si Mudra ng tubo. Sobrang tamis nito mga kagtang. Ayan. Ayan. Taas kaayong tubo. Murag kahoy. Tuning ito tagana. Mindog manaka mo are. Ayan. Masarap po yan. Sobrang tamis. Ayaw! Kanara, oy! Nasa pamangka? Ayan. Sino nakarelate po ng kumakain ng tubo? Kasi kami dati, nag-aaral pa kami dati mga kaagtang. Ang ginawa namin is, kuha kami sa bundok, sa bukid namin, may tanim kami maraming tubo doon. Tapos dadalhin namin dito sa sa bayan, ay hindi sa school. Pag magpasok kami sa eskwelahan, ang mga tubo bibenta namin. Tapos
pagkabinta namin, bili namin ng snack namin, tsaka ano, yung papel, kung wala kaming papel, ballpen, yung mga ganun, lapis. Ayan, nakakatulong po yung tubo sa amin dati nung nag-aral pa po kami doon sa bukid kami kasi galing papasok kami. Ayan, yan po yung dala namin. Mabigat. Mabigat po siya pero nagkakapira naman kasi. Ano? Banana! Ayan, napakarami po. Tsaka meron pang hindi luto. Kain tayo. Sinaing na tilapia. Wapag ilunod yung isa ay. Pa yung bukol, Ah. Bukol ko dali Ayan. mulata. Kuha po tayo ng isa. Mainit pa kasi oh. Yan. Pag kumakain po ay ganyan. Nakaano lang sa sahig. Kahit simple lang po siya at Sabaw si Diin pa. Go, yung clothes. Where your clothes? Hindi man to sa harap tubig. Ay, kinaglag si tita. Ikaw mag-short at upo. Minor. Ano si Nina ba? Oh, kita na. Kung ano, di warwa. Nga anak ko pupuno. si kananay ay Hello, kain tayo. ay wag niyo na pong pansinin yung agtang niya. Ganun lang po talaga yan. Ganyan na yan. Ganyan na yan ha. Kasama na yan sa paglaki. Kasama na ay dati pa yan sa pabili. Kasama na yan pag sili ha. Huwag kayong ganyan. Salamat na. Dit. Para mo mga bata. Ha? Ganyan. Lord, agad, salamat Ginoo sa kautuhon, salamat Lord na abot nila na safe ang biyahe, salamat Ginoo sa mga grasya nga giandam nila mga magpapa Lord, ikaw ang mga namin kanila Ginoo at mga pagkaon nga i-bless Lord na ating kanon nga nagusog kami Ginoo mga sustansya Ginoo sa mga salamat Lord sa tanan in Jesus name. Amen. Ang kusutan lagi ng charger. Hindi ako kayo malunga pa. Sa dugangan, sa agay pa. Dugangan. Bukan na yan. Wow. Oh, dyan damot guys. Tingnan lagi. Ito matilaw sa. Malina naman. Agang nabukan sa tilapia kay kung anong lang gata niya prito. Prito. Kanabang prito nga nay margawgaw nga makulay na ang tilapia mo na lami. Kulor ah. So, ayan mga kaagtang, dito na tayo sa napakalamig. Panahon. Ano ang napundo ng Tapos may kawayan pa naman. Ingat-ingat lang, GL. Diin. Wait, papa, may waterfall ka karon. Itatag suso. Itatag daw. Yung mga awang itatag suso. Tingnan mo. Anak ko. Ano ko. Sa may bisikop na mga pa. Ako kakita lagi. Dahon kay magpatabon. Wala na sila kay nago. Pakitagwa ma. Wala asa naman tayo. Tugsaw tanit. Nasa mga kanang dahon siya mga kagtang. Minsan nasa ano. Ay, no, bro. Nagsabay ko lang yung bukas. Kailangan natin siyang kapain. Tsaka minsan kasi nakatago lang sila. Kasi mayroon ding mga nalalabas din yan. Oras. So ngayon, ang oras po natin is 2:29. So malamang natulog na siguro sila ulit. Kaya wala masyadong huli. So tara, samahan niyo pa kami hanggang dun sa taas. Ayun. Nap time. Oh, nak, agalin ko no, naihuli.
Tapang paduli ay. Kita. Ayan, doon kami galing. Ayan. Punta tayo dun sa taas. Unsa nila? Awang. Ganyan pag mamuha kayo ng suso. Maliit siya. Ito pwede na. Maliit siya pero pwede na ito. Yan po yung suso dito sa amin. Suso sa amin. Dalawa na sila. Masuk po kayo. Dili dangkong batuhat din naman. So, mayroon tayo na nakikita dito. Malaki nakita niyo mga katang ito. Ayan. Diperindah? So gusto ko mapuno natin ato ka sa utanan. Puno sila dito kadagan kayo. Ha? Nagalibang. Tamang. Tikla dito. Malipong labak kadugazan ani duko. Nara, nalagi siya sa mga kuan. Ay, pandit na daw. Heyo, mahiyo pa siya. Malahi lagi tagpanganan ni kahiyo man. Ida. May kasama kami ditong Amerikanong bata. Tagsara ni mga kartang yung may Amerikano kang manusuay. Hindi na sa kabalik sa isang kinuyanan nusok naman siya. Dilubog man naman ni daghang Anay, atang luboga. Sos, di nakakuhaan eh. Ada baon hana. Nakita ko sa oy. Eh, haw magmata na ang tanong. Hindi mo gud about it. Naani din daghan kay linaw man. Ay di balik, linaw na pala. Ulo na mabot ano. Kanaw ta. Ay ano, ato dihan una. Anak. Nak. Linaw ni dito. Lagi. Lubog mo tayo. Muka, liko. Minimay na lang daw eh. Ay, sus mo pras ma. Bukan na daw sa audit, balik sa ng sapi. At masuk ka na kay cover na galirong ma. Tapos ako magpapalaklian ang kuan. Kailangan na. When I go back to water, I go flash it. I will flash it. What? I'm too flash the water. Oh, you found it. Oh, you can put. flash a water kana bang muwasi. Oh, ayo gud diha kana lubong suko na lula mabaw maglili. Na, nakapagak na. Ayusin mo kasi. No ko mo si mission si lola ni Modong. Eh. Enjoy si GL. Oh, ada pun ada. Oy, time out na. No, no. No. Kaingin ng mama. Ana say no. Muli go. Ready? Gawas lagi. Ready? Ang mga tinaguan. Lubog gudong yung natin. Nanti pag ano kayo makita bubo. Si mama oy. Oh, lindot me now. Uwi na kami mga kagtang. Ayan. Sino po nakarelate ng ganyan? Ganyan po nung mga sinaunang katauhan. Mayroon po talagang ganon. Kasi pag sa bukid mga kagtang,
Ganyan po yung pagdadala ng mga bata dito. Ayan. Sobrang layo. Sobrang layo talaga dito mga kaantang. Ayan. Tapos, kanina, pababa kami. Ngayon, paakyat na naman kami mga kaantang. Ganyan. Ayan. Bang nakakapagod kasi bakit? Ayan sila. Ganyan. Mga kaagtang.